Report! Itinaas na sa Code White Alert ang status ng Region 1 Medical Center sa Dagupan City bilang paghahanda sa holiday season. Sa naging kapiyan sa DOH, inilahad ni R1MC Medical Specialist 2 Dr. Dino Manzano na handa ng kanilang kagamitan bilang pagtugon sa mga mangangailangan ng medikal na atensyon, partikular na sa pagpasok ng bagong taon. Ayon naman kay R1MC Public Health Unit Head Dr. Merliza Estaris, umaasa itong mapababa o walang maitalang insidente ng naputukan sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Pumalo umano sa 34 ang naitalang bilang ng firework-related injuries sa ospital noong nakaraang taon. Maliban sa pag-iwas sa paputok, nagpaalala rin ng mga ito na maghinay-hinay sa pagkain ngayong kabilaan na naman ang mga handaan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News! IFM News! IFM News!